kumikinang. Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Ako po si Al, isang masugid na tambalanista mula pa noong kabataan ko hanggang ngayon. Ngayon pong marami na ding nararamdaman sa katawan tulad nyo. Eto na. Tagapakinig din po ako pa rin. Gustong-gusto kong makinig sa mga kwento ng iba. Lagi ako napapahalakhak sa mga hirit ninyo. Napapangiti at napapagaan ng tambalan ang pakiramdam ko tuwing stress ako sa bahay o sa traffic habang nagmamaneho. Ang totoo, hindi ko inakala na darating ang araw na susulat ako sa mahiwagang Burnay para humingi ng payo. Ganito po kasi. 12 years po ako nagtrabaho sa BPO. Nag-resign noong 2022 para tutukan yung pandemic baby naming may developmental delay. Yung partner ko po kasi maganda ang trabaho sa isang kilalang airline kaya ako na ang nagparaya. 5 years old na po ang anak namin ngayon at sa awa ng Diyos, nagsasalita na. Ngayong okay na po ang anak namin, pakiramdam ko, paulit-ulit na lang ang ginagawa ko. Mahirap din pala yung umaasa na lang sa allowance, lalo na kung dati ay may sariling kita and sense of achievement. Kaya naisipan kong magsimula ng maliit na negosyo gamit ang recipe ng lola ko. Isa po itong Vietnamese dipping sauce na tinawag kong Trian's Legacy Vietnamese dipping sauce. Ay, natatandaan ko to, Jegs! Homemade po ito, no preservatives at puno ng pagmamahal at pamana. Wow. Diba? Interesting. Pinadalhan ko nito si Nicole at kinilig ako nung pinost niya sa FB story niya. Ang nakakatawa, sealed pa yung bote pero ang caption niya ay "This is good." Huli ka! Wow, ang sarap nito! Hindi! Let me explain! Sige, magpaliwanag ka, Nicole Yala. Let me explain. Okay, Ganito sige. kasi, pagka meron po kasi ako natatanggap na item, for example, pinadala ng isang tambalanista, ganyan, or whoever, lalo na kung if it's kasi I'm a supporter of SM, micro-business. micro-businesses, SMEs, MSMEs. Supporter ako niyan kasi naniniwala ako na hanggat may nagsusupport niyan, may mga pamilyang sumasaya, Yes. may mga anak na nakikinabang. Doon pa lang sana mag-gets mo na na sumusupport ako. So, nung pagdating niya sa akin dito, sa station ko kasi pinadala. So, I opened it, tas pinicturean ko na siya. Hindi ko pa siya natikman that time. So, kumbaga, parang napicturean ko na siya para just in case makalimutan ko siyang i-post or hindi ko kagad siya ma-post or baka may magbukas nang hindi ko pa siya na-post. Meron na akong kopya. Okay. Pagdating ko sa bahay, dinala ko. Oo. Pagdating ko sa condo, dinala ko. Tapos, binuksan namin siya, nilagay namin siya sa maliit na saucer. Hindi ko ito makakalimutan kasi ang food namin sakto that day was mga tusok-tusok. So, kailangan ng dut-dutan. Oo. So, tinikman ko ang sarap. Fan kasi ko ng dut-dut. Mahilig po akong dumut-dut, magpadut-dut. Oo, ganyan. Fan ako ng mga sauces. Ika nga ng iba, fan ako ng mga sauce. Di ba? Mga sauce, yan, mga sauces. And fan ako ng Vietnamese cuisine. Kaya ganon. Kaya, nung pinost ko siya na this is good, hindi ko siya pinost na meron akong hawak tapos kinakain ko siya. Kasi Oh, una, so kumbaga,
nauna yung picture. before mo siya natikman. Correct. Kaya sinabi mo, this is good. Oo, this is so Okay. good. Kahit sealed siya. Ayan, gets na namin. Okay na po. Tuloy ang basa. Okay na ba? Okay na ba? Kasi ayoko naman sabihin nyo, itsosera ako. Bakit di nyo na ako padalhan? Gusto ko naman kayong suportahan. Yun Ayan. naman yung pinakamahalaga doon, suporta. Okay. Oh my God, tawang-tawa ako. nakita niya yung napakalaking observation na gano'n na sinabi kong this is so good kahit hindi ko pa talaga nabubuksan. Ayan. But I'm sure tinikman naman niya pagkatapos. Magpapadala din ako kay Diego at Oy. Super. Ayan, one of these days para matikman din nila. Kasi alam mo, Al, hindi sila naniniwala. Ako sisiguraduhan Si ka na Diego, talaga. Bukas na. Baka correct. sabihin ko. Bago niya sabihin, this is good. Oh. Tambalang kumikinang, ang hirap palang magpatakbo ng small business. Mula paggawa ng sauce, packaging, hanggang marketing, ako lahat. Pero ang pinakamatindi, yung pag-aalok ng produkto sa mga kaibigan at kamag-anak. Nakakababa ng moral kapag ini-ignore ka ng mga taong malalapit sa'yo. Yung tipong active naman sila sa social media, may post ilang minuto lang ang nakalipas pero hindi man lang mabasa ang message mo. Hindi naman ako makulit. Mas ikatutuwa ko pa nga kung diretsyong sasabihin nila na magme-message sila na kapag gusto nila mag-order o kaya sa buhay sa ibang tao, mga ganyan. Hindi yung deadma. Pero kahit deadma sila, pinipilit kong wag magdamdam. Ang iniisip ko na lang, sinimulan ko ito kapag pinindigan ko hanggang maging, kaya dapat panindigan ko hanggang maging matagumpay. Kaya naman gusto ko magpasalamat sa inyo dahil kayo ang kasama ko habang nagsiseal at nagdidikit ng label sa mga bote. Wow. Hindi nga lang pwedeng humalakak habang gumagawa ng sauce kasi baka makross-contaminate. Tama. Tambalang kumikinang bigyan nyo naman po ako ng payo para hindi ako panghinaan ng loob. At sana sa susunod kong pagsulat sa inyo, success story na po ng Trins Legacy ang maibahagi ko. Wow. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Al. Ayan. Al, maraming salamat una-una sa tiwala. Thank you in advance sa patikim na ipapadala mo. Ayan. Oo, masarap talaga Oo. siya. Alam mo, mahilig ako sa mga sauce, mahilig ako sa mga yung ubo ng anak ko parang nakaka-distract talaga. Alam mo, sa totoo lang, ang mga anak pag nasa paligid na istorbo po sila sa kwentuhan ng mga tito, tita. Kasi maririnig mo sila, uubo-ubo, may posibilidad na sumuka, di ba? Ayan. Anyways, naririnig ko kasi siya. Anyways, masarap talaga siya. Al, okay, pinasok mo yan, panindigan mo yan. Oo. Yun lang yun. Hindi ka namin i-baby talk na i-real talk ka talaga Tsaka, namin. Niril to ka naman ni Nicole. Natikman niya naman. Masarap Which siya. is masarap naman. For me, masarap siya talaga. Yan. Na, kung gusto mong ilagay yung mukha namin sa bote mo, ibang usapan yan. Saka na kapag ka-success story na yan. ang pinag-uusapan natin dito. Or malay mo, malay mo, magnegosyo tayong tatlo. Oo, malay mo. Pag Hindi naman imposible. Pag natikman ko natikman yan, ni Diego, papatikim ko sa asawa ko. Kaya nga, sige. ang asawa ni Diego Bandido ay apakagaling po sa selling. Ayan. Diba? So, tingnan natin. Diba? Malay mo, I mean, there's nothing impossible. Oo. I'm sure nung time na nag-message ka sa akin at nag-try ka lang if you want to, if you can send something, in your mind, hindi ka sure kung magre-reply ako eh. In your mind, hindi ka sure kung, parang ano siya, ano tawag doon, yung likelihood na mapansin ay feeling mo mababa. Napaka-slim. Oo, napaka-slim yung chance, 'di ba? But napansin, naburnay, Yes. napag-usapan, 'di ba? So, i-cut mo na yung mga i-splice mo na tong video na to. We give you permission. Yes, oo. And then just post it. Go. Ayan. Masarap siya talaga. I like it. Ilagay mo dito sa gitna namin yung Oh, yan. yung sauce. Yung sauce. Napakasarap. Wow! Ano ba dapat? Ay, ano ba dapat? Yan, sa kabila. Ganyan. Sa kabila. Yan. Dito. Paano ba? Yan! Yan, napakasarap. Diba? Diba?
Dagdagan mo naman yung isang bote mo kasi. Yan na. Titingin ko ang issue dito ni Al is yung mga taong supposed to be inaasahan niya na tutulong, susuporta, which is the family Correct. and Or friends. close friends, Oo, diba? ay parang hindi niya nararamdaman. Hindi ito hindi natin i-expect talaga. Sa kanila yun. Oo. Most of Actually, the time, yung mga 'di ba, yung may mga malalaking lumaki na mga negosyante, ang sabi nila hindi talaga pamilya at friends mo ang makakatulong sa yung Totoo. ibang tao talaga. and kung ang target mo ay pamilya at kamag-anak, ang liit ng target mo. Correct. Isa lang ang sasabihin namin, hindi sila ang target mo. Target mo sila kasi syempre gusto mong, you expect those people who love you to love you back by supporting your products. Or Kaya lang, pwede mo gamitin sila yung family and friends na yung para sila yung testing ambassador. ground mo. Pwede oo. din, pwede na, din. Kasi kung minsan i-real talk na Tama. medyo maalat friend. Correct. Oo, So pwede i-adjust din. mo yung recipe correct. mo. Pero yung i-expect mo na sila yung magpapayaman ng negosyo mo, 'di ba? Tingnan mo, without batting an eyelash, kahit konti lang buhok ni Diego Bandido, anong sabi niya? Ay, hindi. Hindi mo talaga i-expect. They can only support. Feeling Yeah. ko, up to a certain degree. Oo, Kunyari, yan. first time, yun na, para lang wag masabing hindi man lang Correct. tayo bumili, ganyan. Oo, Pero yan. kung ine-expect mo na sa kanila manggagaling yung yaman na hinahanap mo, yung malayo na pero malayo pa na kind of success story, you don't expect it from them. So dream big. Wag sila ang target mo kasi kung iilan lang yung kaibigan at kamag-anak. 'Di ba laging ganun? Meron ako nga isang kaibigan na grabe siya mag-dream ng big as in sobra. Like for example, ang gusto niyang target mga Katoliko sa Pilipinas. Okay? So I know this person kasi alam ganun siya kalaki na mag-dream. So ilan daw ang may sinabi siyang figure ko ilan ang Katoliko sa Pilipinas. So let's say na lang ang Katoliko sa Pilipinas ay 30 million. Ayan. 30 million katao. O makuha mo lang yung ilang percentage Ilang percent? dyan. Compute Okay. tayo. Okay, so kunyari 30 million na mga Katoliko. Anong ilang percent ang makuha natin? Kunyari 5% na lang? 5% lang. O, Okay 5% na yun. na lang. 1.5 million Oo. na mga posibleng. Oho. Oo. Tapos kikita ka kunyari dun sa kung ano man negosyo mo ng 30 pesos Oo. per month. Times Times 30 Oo. per month. Kunyari na lang dun sa Kasi dreaming big siya eh. Oo. 45 million a month. See? Ganun po yung goals. Kumbaga, diba? lumabas ka dun sa comfort zone. Tanggalin mo na yung mga kamag-anak, Oo. mga kaibigan mo, umalis ka na dyan. Kasi ulitin namin, sabi nga ni Jegs, hindi! Hindi ka sa kanila yayaman. Hindi talaga. Hindi sa kanila. Ang i-expect mo lang sa kanila, tama si Diego, trying, mga trial. Trial Sila yung stage. kasama ninyo dun sila yung kasama mo nung time na nag-uumpisa ka kasi sila yung taga-tikim at taga-real talk sa'yo kung maalat, masyado matamis, hindi ito uubra, hindi ready ang Pilipinas sa sauce ng Vietnamese, Correct. mas gusto pa rin nila ang patis. Yung mga ganyan, sila yun. Oho. Pero hindi mo i-expect na Yan. sila ang magiging market mo because Oo. they're not. Kasi kung minsan nasa marketing strategy din pwedeng maganda yung produkto mo but you are marketing it to the wrong crowd. Diba? Correct. Meron din naman kung minsan, di ba, mapapaisip ka na, may market ba yung ganyang klaseng negosyo? Pero magugulat ka, Madami palang may gusto. meron palang grupo ng ganito na eto yung mga gusto at yun pa yung mga tao, kukunti lang sila, pero maraming pera. Correct. Diba? So yun, hanapin mo yun. At saka, alam mo, magpapasko, September. Yan, oo. Ang dami na pong bazaar. Correct. Ayan. Nag-uumpisa na. Yan yung mga, kung magpapayo lang din, diba? Yan yung mga tsatsagain mo. Hindi siya madali. I mean, ako, lagi ko nakikita, Jegs, ngayon na may mga nagbabazar-bazar na ganyan. Nalulungkot ako kapag halimbawa dinadaan-daanan lang sila. Lagi ko iniisip, ilan kaya yung benta nila for the day. Alam mo yung problema ko yung problema nila. pero, wala ka nakikitang bazaar na walang tao. I mean, people come and they go. So, maaaring may kita dyan, maaaring hindi. Lagi namang may risk. 'Di ba? So, in order for your product to be known, kailangan mas marami ang makakatikim. At paano mas marami makakatikim? Kailangan i-ano mo to the world. Yan, expose mo siya. Expose mo to the Wag world. lang dyan sa mga kamag-anak kasi friends. sasama loob mo dyan. Oo. And that's
a waste of time and Oo. energy. Sa Saka totoo lang. maliit lang kasi na Saka porsyento ang liit yun lang. sila eh. Paano kung hindi pa kayo big family? Oo, tapos magsasawa din yung panlasan nila. Yes, Eventually. 'di ba? Eventually talaga. So doon ka sa mas malaki. Oo. O, ang target mo kung ilan ng schools kunyari. Mm. O, laging ganon. Tapos ilang percent, kahit nga kunyari 1% lang of Oo. the population eh. Kahit nga 0.5. Mm. 'Di ba? Tapos i-times mo lang by 2 pisong kita. Tama. Laki na agad. Correct. Ganon. Hindi madali. Oo. It sounds like madali. Oo, baka Yung kinompute ko, parang madali. Sabihin nila, wow, ang galing naman nilang dalawa. Anong negosyo nyo? Correct. Yumama na ba kayong dalawa? Wala kayong pake. Gusto lang namin magbigay ng advice. Bakit? Oo. 'Di ba? Kasi kung hindi man namin nagawa, Oho. 'di ba? Sa ngayon, Mhm. we're not closing our doors, 'di ba? Oo. Hindi naman imposible. At least magawa ng iba. Oh, pero sinasabi namin to because may mga experience din kami sa mga sa negosyo Tama. na nag-fail, 'di ba? May mga Correct. natutunan din kami. Tama. So, hindi lang to basta na out from nowhere na Oo, biglang correct. magsabi. Alam namin kung gaano yung hirap. Hindi siya Oo. madali. Tingnan mo, ang dali lang ng computation, pero sa totoo yung implementation. Yung pagbenta ko ng seafood dati, Yan. nung kinumputan din ako na parang ginawa ko kanina. Parang ang dali-dali. Oo. Tapos malaman-laman ko hindi ganon. Hindi ganon, pero It's a matter of yung makuha mo yung crowd. oo. Diba? Parang nangingisda ka, yung grupo ng isda na ayun pala doon sa dulo. Oo. Dito ka, bato ng bato Oo, ng namimingwit ano mo. ka lang dyan dun sa may nandun para sa unahan. Correct. Ganon, ha? Ayan. O, good luck sa iyo, Al. At Ayan, naway, Al. isend mo na agad kay Diego Bandido. Same Oo. address, MBC Media Group Building, CCP Complex, Ross Boulevard, Pasay City. Yan. Okay, Yan. so Al, pag pag natikman namin Al, usap tayo. Yan, mapapaungol ka sa sarap. O siya, salamat na marami, Al. Ayan, Ingat. salamat. Bye-bye. Alright, hanggang dito na lang po tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!